Hola mga Suki! Welcome again to my YouTube channel. Hola mga Suki! Welcome again to my YouTube channel, The Inday Yungin Show! Hola mga Suki! Welcome again to my YouTube channel, The Inday Linlin Show! So, this is my 5th video mga Suki. Pang-5 video ko na po to, pang-5 vlog. So, ano ngayon ang topic natin mga Suki? Ito po yon ay ang pagpe-personalize ng leather items. So, just like example, wallet, coin purse, bags, or kahit hindi po siya leather, pwede po natin i-personalize as long as mga Suki, meron po tayong mga materials na available. Mamaya, papakita ko po sa inyo yung mga materials na kailangan and then the procedure. So before that mga Suki, okay, if interested po kayo dito sa video na to, paki-watch po ang full video and then don't forget to like and subscribe. Paki-click po yung sa baba, yung red button po dyan, and then pwede pong ikalimbang na rin po natin ang aking bell. Okay po, papakita ko na po sa inyo ang mga kailangang materials para sa personalized item natin. And also the procedure. Just wait mga Suki. So ito po yung mga materials na kailangan natin ha. So first, meron po tayo syempre yung long wallet natin or ano pong gusto niyo i-personalize. So ayan po. And then, meron po tayo dapat na letter or number stamp. So meron po, so sa akin po para siyang screw type. So 3mm po size nito. Napili ko po siya sa online. And then ito po yung panghawak ng letter. So para po siyang screw. And then meron po tayong cutting mat. So dito natin gagawin, dito tayo magpupukpok sa cutting mat na to. Meron po tayong thin sheet pang ano natin. Papakita ko po mamaya paano siya gamitin. And then we have also double-sided tape, a super glue para pandikit doon sa charms. Meron tayong leather strip. So, depende po sa inyo anong kulay gusto nyo. Meron po sa online niya nabibili. Meron rin po tayong, ito kasama to sa nabili ko, curve cutter para pang cut doon sa ating leather. And then, we have also the hole puncher, pang butas dito sa ating leather. And then, dapat po, may rivet setter po tayo. Since wala po akong rivet setter, hindi po ako nakabili. So, ito na lang po ginamit ko. Pako po siya, medyo malaki siya para matamtaman lang magamit ko para sa pagpupok ko mamaya. And then dapat may gunting rin po tayo, and then ball pen para po pang mark ko lang kung saan bubutasan, and then also hammer or martilyo, and then lastly po yung charms. So charms po, ayan. So ito po yung gagamitin kong charms. So marami po akong charms, so ito lang po ang gagamitin ko. And then sa pang-hold ng ating charms and the names, letter strip na may names is yung RIVET. Ayan po. Yan po yung nasa mga pantalon. So, let's do the procedure na mga Suki.
Ayan po, tapos na ang ating personalized long wallet. Ayan. Ayan po ang ating finished product. My charms, di ba cute? Ting cute ko. My charms. And then my verse, God will provide. So, pwede po name, pwede po Bible verse, pwede quotes ang ilagay nyo. Depende po sa inyo. At kahit anong charms na gusto nyo, pwede po. As long as meron kayong materials, meron kayong mga supplies ng letter or bags, pwede nyo, kung ano gusto nyo i-personalize. So, again po, pwede nyo pang business itong mga suki sa mga naghahanap ng mga souvenirs, ng gift sa loved ones nila, sa mga friends nila. So, pwede nyo pong gawing personalize para kakaiba po. Diba? Matatouch naman po yung bibigyan nyo. Kung nagustuhan nyo ang aking video na to about personalized leather item, kindly like po kung hindi pa ang video na to, and then subscribe to my channel. Ayan po, may nakasulat yun sa baba. And don't forget also for new upcoming videos ko, pakihalimbang na rin po ang bell button, and you can leave a comment po. Okay? Until next time mga suki kong Inday at Dudong, daghang salamat sa paglantaw o sa panunood sa aking vlog. So, love lots mga suki!